guys, sasama ako sa kanila guys sa ano, Tumalog Falls. Say hi baby! Hello! Ano yung kinuha mo? Oh, sit down na. Hindi ka pa rin nagbisaya, Jess? Oo. Kasi pag umuwi ka ng Liti, nagbibisaya ka. Waray. Waray pala. Ah, oo nga pala. Ba't si Ate Yuli hindi waray? Sagol man yan. Sagol sama. Yes. So mga Tagalog yung ano natin ngayon guys, mga yes natin ngayon. Good morning. So ako na po ito guys, si Ruby Provincia. Nagmamadali ako. So kailangan kong magtagalog dahil ano may kaming family friends na napakatagal ng kaibigan namin, galing pa yan sila ng Manila. Tapos yung si Jess naman, yung anak niya, nag-iisang anak lang niya. So matagal namin yung family friends. So yan pala si Ate Yulis na pupuntahan ko ngayon guys. Landlady yan ni Papa Eddie. So nakakilala na kami doon sa Maynila. So napakabait niya, ano siya guys, so sasabihin ko sa inyo, napakabait niya, kagaya ni Ma'am Bisminda, na kahit hindi naman sila mayaman na mayaman, pero marunong sila tumulong sa mga mahirap. Marami yan siyang ano guys, yung pinapaaral na mga mga kakilala lang niya, yung mga guys, yung mga kamag-anak niya na pinapaaral niya. Isa na din kami noon, isa na din kaming natulungan niya, si Papa Eddie. So, talagang sabi niya na hindi siya ituturing namin na kaibigan. So, ituturing daw namin siya ng kadugo or kamag-anak. Yun ang sinabi niya namin noon. Hindi namin makakalimutan yun. So, pupunta daw sila ngayon sa Whale Shark. So, nagtawag sa akin ngayon guys yung bayo ni Papa Eddie, si Kuya Esther na nandito doon. Kasi tinawagan ko siya kahapon. Hindi siya sumagot guys dahil siguro busy sila. Nagpasyal sila sa Cebu City. So, dumaan lang din ako dito guys kasi yan talaga yung papakita ko sa inyo yung lumaki na yung natin guys, yung ampalaya na bitin. Kaya pala talaga siya tinawag siya na ampalaya bitin at yun kasi siya, ganun lang yung tsura niya. Yung parang liko-liko, ganun siya. So, nag-lipstick ako guys kasi para naman hindi tayo mukhang matanda. So, makikita kami ngayon guys ni Ate Yul Baldos, taga yan siya guys, taga Liti. Parang hindi siya magbisaya kahit taga Liti siya. So dalawa to sila guys. Ay marami na pala sila. Mayroon din isa ayun So yung isa So daan muna ako dito sa kasi yan nasanay talaga ako na araw-araw ako nagpupunta dito sa garden ko. Siyempre matutuwa ka na may makikita ka ng ganyan. So guys, so kailangan ko talaga mag-Tagalog dahil yung mga kasama nila doon, mga taga Sambales, hindi sila makaintindi ng Bisaya. Kaya magtatagalog ako. So ayan guys, so nakakatuwa siya. Nakakatuwa siya tingnan dahil kaya nga ganun siya, tinatawag siya ng bitin dahil parang bitin talaga siya. Tapos nakakatuwa guys dahil tinanggalan ko siya ng plastic dahil na ang laki na niya. Ayan ang laki na niya. Tapos yung isa guys, tatanggalan ko na rin doon ng plastic. So mamaya na pagbalik natin guys, kasi baka hindi na natin maabutan doon si Ate Yul, kasi baka na doon na sila. Pero sabi ko naman ni Papa Eddie na abangan niya doon sa briefing, baka nanood na sila ngayon ng Whale Shark. So tara guys. So diba nakakatuwa talaga, tingnan mo guys Siguro pag napuno to dito nga nakabitay talaga ng ganyan, ang ganda talaga siya tingnan. So tara guys, nagdala din ako ng ganito kasi mainit, baka magpunta sila ng Sumilon Island or di ko pa alam kung saan sila magpunta. So samahan nyo ako doon guys sa briefing. Baka hindi na ako makakapag-video doon dahil may mga kalsada kasi doon, may mga tugtog. Alam niyo naman guys na makapiright tayo. Daan muna ako dito sa Malbiri ko. Yung Malbiri ko guys, ginawa kong ganyan binibilog-bilog ko. Tara guys. Yung kapitbahay namin sa Maynila, napakatagal na namin nakilala to, pero ngayon lang namin, ilang taon na tayo? Tagal na. Elementary pa si Gisya. Tapos ito yung
Dating grade 1 pa yata yan. Ay, wala pang grade 1. Wala pa kang grade 1 din siguro. Ganito ka pa kalaki din. Eh, ito yung anak ni Jesus. Hi, say hi vlog. Hi, Dad. I'm here in Cebu. I'm here in Cebu. Yeah. Introduce yourself. Oh, introduce yourself. My name is? Hello, my friends. Yes. My name is Constantino Amantir. I am 4 years old. I live in Subi, Zambales. May sabihan po tayo, mga bata magkulit ay pala yung friend. Wow! So, napakatalino pala talaga to si Jis, oh. May pinagmana. So, nagkita kami dito, guys. Oy, magtagalog pala ako. Si Tagalog pala tong mga guest ko, eh. Ito si Ate Yuli. Taga Leyte to. Leyte. Sa Tacloban. Marami doong, alimasag. Alimango. So, doon kami nakakain ng masarap na alimango na ang lalaki. Asan yung banyo? Para mag-enjoy kayo doon sa Yung driver namin sa Torgan, siya na rin ang nakakaturo sa amin. Baka kilala ko yan. Ay, sino? Ito? Ito po, siya po. Ay, sus! Kakilala ko nga to. Ito yung kakilala ko Kala. Si Madam. Mga friend ko sa Maynila to. Tagalog, napakabait ito. Nakita namin asawa niya doon. Sabi ko nga sa iyo, marami akong mga kakilala mga ganyang mga... Gala-gala. Hindi ako kumain. Asan wala si Makoy? Ang mangga? Hindi. Ano to? Hindi ko alam eh. Ano pala yun? Sabyada lang yan. Parang Bayabas. ano kay Mito. Nakala daw niya kay Mito. Yung malalaki guwaba, jaba. Parang hindi to tumanda, oh. Ang gwapo pa rin, oh. Hindi, okay na. Ilan? Yan po tayo, ang batang mabait ay... Batang mabait. Ang batang makulit yung kanya eh. Ay, ang makulit pala. Hindi pala mabait. Hello guys, pupunta daw sila ng Tumalog Falls. So, isasama daw ako ni Ate Yuli. Hindi na pala sila mapunta ng Sumilon Island. Ano nga si Bibi? Ang cute naman ni Bibi. Puryoso. Kanina mo ba? Hindi, wala. Alam mo naman wala na akong Bibi, Gis, eh. Laki na ng baby ko, eh. Ilang grade mo? So, guys, sasama ako sa kanila, guys, sa Tumalog Falls. Say hi, baby! Hala! Ano yung kinuha mo? Oh, sit down na. Ito pala yung driver nila, oh. Say hi to vlog. Nine. May buntag. Okay lang kayo dyan? See my vlog. Hello, vlog. May vlog daw siya. May vlog si ate. See ba, baby? Subscribe niya, subscribe. Yung kanya. Video. Hindi ka pa rin nagbisaya, Jess? Oo. Kasi pag umuwi ka ng Leyte, nagbibisaya ka. Waray. Waray pala. Ay, oo nga pala. Ba't si Ate Yuli, hindi waray? Sagol man yan, sir. Sabi sama. Yes. So mga Tagalog yung natin ngayon, guys. Mga Yeah. yes natin ngayon. Oh my God, that's so high now. Pangat na kami, guys, ng Tumalog Falls. Maraming salamat pala ni Ate Yuli. Nakabalik ako dito ng Tumalog Falls ulit. So shout out ako sa lahat ng mga commentors. Shout out Ma'am Idina Kanyiti. Tagaliti din siya. Sa kagaya ni Ate Yuli, Tagaliti. Shout out Ma'am Bitani Escubia, salamat din. At saka Ma'am Delia Rigado, Ma'am Bisminda Apolinar, maraming salamat. So papunta na tayo, guys. So pagdating natin dito, guys, yung mga naka-blue, guys, yan sila mga habal-habal pababa ng Tumalog Falls. So bababa na tayo, guys. So habal-habal, guys, pababa. Sige, hi baby. Ay na si Lolo sa baba, oh. Happy kayo siya. Ay, bawal na pala. Wait lang, iwan lang muna namin.
adto dito sukuan, mga ligo mo sa bugnaw. Ah, sara akong bibi, oy, nawala man. Excited na siya. Pero sabi niya. So, ayan na guys. Nandito na mga ngayon sa pools. Ligo-ligo, mama. Pagkagagod niya pa. Ligo-ligo, mama. Thank you, Ate Yol. Thank you. Ate Yol, maraming salamat, Ate Yol. Salamat din. Salamat. Kita tayo. Kita-kita kami dito. May kasama kaming bibi. Kuya usog ang bibi. Ah, baba. Ah, baba. Alamig. Alamig, oh. Alamig, oh. Alamig. Ang lamig guys dito guys. Para kaming nasa Baguio. Oh? Ang lamig. Kapit na yan sa akin. Akin na lang to ha. Ani, kita hukum niya. So, ka-enjoy sila guys. Si Bibi hulog. So, mayroon akong Bibi. May Bibi na ako iuwi. May Bibi na ako iuwi. Bibi, oh, no, uwi na namin yun. Nakakapit na sa akin yan. Yakin na lang to eh. Natutuwa sila sa isda. Malamig. Bungan, nagagakiliti. O, yan na. Dadami na si Ate Yul, oh. Hala, dami na Ate Yul. Itataas mo kundi. Ayan, dami na, oh. Ang dami na ang kiliti. Dami na, oh. Oh. Nagagakiliti na. Ikaw, Princess, you want to try? Sige, baby. Try, baby, dali. Ayun, oh. Hello. Wow. Dito ka sa tabi ko. Oh, ayan, wala na sila choice. Dami ko Hindi yan dami dito eh. Dami dito Korea lang. Sige, baba mo, baby. Takot ako. Dada. Bakit eh, ano? Sa akin na dati, maliit eh. Lumaki na. Yan, pinunta na sila sa inyo ha. Ate Tay. Oh. Careful. May lang. Ay, grabe nga ang dami. Ang dami sa baba niya, oh. Kina mo, kinain talaga. May malaki isda, oh. Ano ba kinakain nila sa apa ako? Ano sabi nila? Kay kuya mo daw, Maraming salamat sa inyo sa iyong pagpunta dito sa Cebu. Salamat. I love you. I love you. I love you. Salamat, Ate Yol. Bago pa lang siya. Salamat, Ate Yol. Maraming salamat, Ate Yol. ganun dungis eh. Ang ganda ng Red yan, red. Uso yan ngayon eh. Salamat, yes. Thank you so much, yes. Ingat. Ingat kayo. Ingat kayong lahat. Ingat kayong lahat. Salamat po. Bye-bye, baby. Asan naman si baby natin ngayon? Sa sunod na natin litsunin yung baboy. Oo. Bye-bye, Ida. See you na lang sa next vlog. Love you. Bye. Bye. Sila guys. At least ilang years kaming hindi nagkita. Nakita kami ulit.
Ang probinsya. Magay ka tiyo. Magay ka sa vlog niyo. Ang probinsyano. Ay. Oy, Minwin. Subilon na. Titig na vlogger. With 20 million views. Diretso na mo, mahapit pa sa resort. Resort. Daghang, ala, kanang kaskas ay. Basket? Kanang kaskas ay. Sa oras pa biyahe. Ka-record. Lagi na yung klase na kayo. Sabi yun na Ay, lagi. asa din yung imuhang bangka sa biyara. Biyara ka. Duha pa yung tulo, payulit. Tulo payulit. Ito, 5. Hi!